Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-add at mag-subtract ng decimals. Let us have example number 1. Kapag nag-add o nagsusubtract tayo ng decimal, ang pinaka-importanteng dapat natin tandaan ay ang pagpantayin yung mga decimal point. So papakita ko sa inyo kung paano. 8.24. Ito yung una nating given. Yan. Plus 7.4. So, yung decimal point ng pangalawa dapat nakatapat doon sa una. Yan, 7.4. Magkatapat na sila, tama? And then, kung may bakanting spaces, lagyan mo ng 0. Yan, may bakante. Ngayon, dalang operation ay addition, mag-proceed ka lang. So, 4 plus 0 is 4. 2 plus 4 is 6. And then, yung decimal point, dapat ng sagot mo nakatapat din. And then 8 plus 7 is 15. So 15.64 ang sagot natin sa tanong na to. 15.64. Yan. Another example, number 2. 15.21, sulat ko na agad, 15.21. Plus, ito yung una, ito naman tayo sa pangalawa. 7.005. Kung mapapansin niyo yung pangalawang sulat ko, tinapat ko ulit doon sa decimal point ng nauna. Okay? At dapat yung mga digits may magkakatapat. Next, 4 tayo. Ang 4 ay whole number. Wala ka nakikitang decimal point, tama? Pero dito, pwede ka na maglagay ng decimal point. Ito yung 4. So, palagi pag whole number, ang decimal point niyan nandito sa right side niya. Okay? So, kung may nakikita kang mga puwang, lagyan mo ng 0. Ito. Yan. Pwede mo lagyan ng 0 yung mga yan para may katapat siya. And then, continue. So, addition tayo. 0 plus 5 plus 0 is 5. 1 plus 0 plus 0 is 1. 2 plus 0 plus 0 is 2. And then, sa sagot natin, nakatapat yung decimal point. 5 plus 7 plus 4 is 16. So, 6. I-carry natin yung 1. 1 plus 1 is 2. So, ang sagot natin ay 26.215. Next naman tayo, number 3. Subtraction naman, no? Subtraction, ganun din naman, no? Ang rule natin, itapat yung decimal point. I-align natin. So, isulat natin yung pinakaunang given. 9.76 minus, ito na yon. Pakalawa na tayo. So, 0.05. Tinapat ko lang din yung decimal point. And then, wala namang puwang. Continue na tayo. So, 6 minus 5 is 1. 7 minus 0 is 0. Tapat mo yung decimal point na sagot mo. And then, 9 minus 0 is 9. Okay? So, ito yung sagot natin. 9.71. Next, number 4. 30.05 minus 24.281. So, 30.05 minus 24. Nakatapat lang yung decimal point ng pangalawa. So, 281. Ayan. Kung mapapansin nyo, may kulang dito na 0. So, ilagay mo lang. And then, mag-subtract na tayo. So, 0 minus 1 cannot be. Borrow tayo. So, ito magiging 4. Ito magiging 10. O, pwede na tayong patuloy. So, 10 minus 1 is 9. Kaso, itong 4 minus 8 natin ay kulang. 'Di ba? So, magbaborrow tayo. Borrow tayo sa katabi? Wala. Borrow tayo sa katabi? 0. Wala. So, dito tayo magbaborrow. So, ito magiging 2. Tapos, ito ay magiging 10 sana, pero dahil hiraman natin siya, 9 na lang siya. Ito magiging 10 sana, pero hiraman natin siya, magiging 9 na lang siya. So, ito ay magiging 14. 14 minus 8 is 6. 9 minus 2 is 7. So, yung decimal point, sasagot natin, nakatapat pa din. And then, 9 minus 4 is 5. 2 minus 2, 0. So, hindi na natin isusulat pa. Sa dulo naman na siya. So, ang ating sagot ay 5.769.
please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.